Diyos maray na aga. For today's video, magugulay po ako ng lubi-lubi. Yan, lubi-lubi yan mga idol ko. Dito po sa Bicol, lubi-lubi ang tawag dyan. Yan, masarap pong gulay yan dito sa Bicol mga lods. Yan, inuna ko muna yung lubi-lubi na ginawa. Yan. Ganyan po ang paggawa niyan mga lods. Diba, pwede rin iwain ng maliliit mga lodi ko dyan. Pero dito sa Bicol, iba't ibang klase ng paggawa niya. Pwedeng malalaki pagkahiwa, pwedeng maliliit. Kung anong gusto nyo. Basta hindi naman masyadong malalaki. Kasi pag kinain nyo yan mga lods, para kayong kumain ng dahon lang, para kayong mga baboy niyan mga lods. Yan. Yan na yung kamuting kahoy mga lods. Talbos ng kamuting kahoy. Yan. Ginagawa ko na rin yan mga lods. Paghahaluin ko mga lodi ko dyan. Yan. Sarap yan mga lods dito sa Bicol. Kasi yan sa pinakamasarap na gulay, yung lubi-lubi at talbos ng kamuting kahoy mga lods. Yan. Marami yan sa bundok. Pwede rin magtanim ka sa bakuran nyo. Dito kasi kahit pa paano, pwedeng di ka bumili. Kasi pag masipag ka magtanim, syempre, meron kang aanihin. Sabi nga, pag may tinanim, may aanihin. Pwede rin humingi ka sa kapitbahay, pwede rin manguha ka. Huwag kang humingi. Yan, talbos ng kamuting kahoy at saka lubi-lubi. Masarap kasi yung gulay mga lods kasi masustansya yan. Yan, isa-isa ko lang. Kinukuha ko lang mga lods yung yung bata pandahon. Yan pala. Shortcut na tayo mga lodi ko dyan. Linagay ko na sa lagayan. Yan. May pasayan. Tsaka isda. Yan, isda ang tawag ng isdang yan. Yung ano ba yan? Kutaw. Kutaw mga idol ko. Ang sarap niyan. Yan, 2 piraso lang yan mga idol kasi medyo mahal eh. Yun lang ang kaya ng budget natin. Yan, may gata na pala yan. Papakuluan muna natin mga idol. Tapos mamaya may gata na yan. Yung pangalawang gata, yung talagang liputok, yung gata talaga. You know? Sarap niya. Ang kintab ng isda mga idol ko dyan. Dito lang yan sa Bicol mga idol. Buhay probinsya. Dito yan sa Bicol region. Malinaw Albay. At yan, luto na mga idol ko. May gata na yan mga lods, oh. Wow, ang sarap na. Yan, no? Paparami na naman ang kain natin mga idol ko. Yan. Sa mga Bicolano dyan, shoutout po sa inyo lahat. Yan, no? Nagluto ako ng lubi-lubi at talbos ng kamuting kahoy mga idol. Simpleng-simple lang yung ricado niyan mga lods. Sibuyas bawang. Yan, gata. Oh, tsaka yung gulay. Tapos lagyan na dyan ng isda. Kung walang isda, kahit lang, magic sarap lang, ayos na yan mga idol ko. Yan, hanggang dito na lamang mga idol ko. Sana supportan nyo ang video ko. And syempre, God bless sa inyo lahat mga idol. Huwag nyo kalimutan mag-follow. And syempre, palagi nyo pong i-share ang aking video mga idol ko dyan. Salamat sa tunay na support.